Ito guys, pang matandang Blumen, pang grandma Blumen. Ayaw nung ano kaibigan ko. Pang matanda daw ito, hindi bagay sa kanya. Itong flowers. Hindi daw bagay sa kanya. Ito yung pang matanda daw, sabi niya. Siya nagsabi nun. Ano to? Nakakain na kayo ng ganito? Ano to, Ate Emmy? Oh, hindi ganyan-ganyan pa siya, oh. Oh. Oh, isang pagkain, bilis. Isang pagkain, 50 Gcash, bilisan nyo na. 2 tanong lang ako. Doon tayo mamaya maglalad sa ano. I hear talaga. I hear wanna. I'm so... nako. Lumpia, wala. So. Ja, ich brauche ja die. Hans geht das so, die ersten ja. Vorher noch. Bis wir das jetzt? Das ist die erste. Ja. 20 oder 12. Okay, okay. Ich gehe sowieso gleich. Ich gehe gleich. Ja, die ging ja erst in der Stunde. Ach so. Was dann? Das ist fertig. Ja. Ay, pinagpawisan ako guys. Itlog wala. Ano yung nakita niyong pagkain kanina sa lamesa? Anong pagkain nandun sa lamesa kanina kung nakita niyo? Yung nasa lamesa, what kind of food you see in the table with I eat? Today, my breakfast. My breakfast, guys. What kind of food do you see in my breakfast? Yun. Stop, guys. Egg. Oh, di ba madali lang yun? Egg. Egg ang sagot, guys. Egg. Stop at egg. Okay guys, doon na lang ulit tayo sa labas. Doon tayo sa magandang restaurant. Hindi doon sa kahapon. Pupunta tayo ng ibang restaurant na may view. Okay. Man muss sich mal waschen. Ja, musst du duschen gehen. Ich will jetzt duschen nämlich. Ich hau ab jetzt. Ja. Ist das vielleicht der Schlüssel hier? Kann sein. Nee, das ist der Schlüssel. Ich weiß nicht, aber das ist doch merkwürdig, ne? Mhm. Du musst ja irgendwo. Ja, okay. At i-get ba? Okay guys, babasin ons na. Begin, punta pa ako ng Saturn eh. Kukunin ko yung TV.